Magandang araw Pilipinas, welcome to Sinas Vlogs PH. Buhay probinsya, tara na dito sa aking munting bukid. Ipapakita ko sa inyo ang halamang alibangbang. Ano nga ba ang alibangbang? Ito ay ginagamit pag magluluto kayo ng sinigang. Yung pinakadahon nito, ayan, gagamitin nyo ito, tatatarin nyo ito, tapos ito yung ginagawang pang-asim. Ayan, ito yung alternatibo pag wala kayong kalamansi or kamatis. Ayan, ito yung ginagamit, ang punong alibangbang. Ayan.